Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana, ayan, marahay na ugto sa Indogabos. Bali, meron lang ako i-share sa inyo. Meron akong video nito nung mag-unboxing ako, kaya lang akala ko is na-upload ko na. Kaya binura ko na, pala hindi ko pa na-upload. Kaya ayun, sayang. Wala. Ayan guys, ano ba to? Syempre gamit natin to sa tindahan. Itong ating calculator at saka may bonus pang ayan, yung money check. Money check ang tawag ko rito. Ayan, kasi ito lang talaga yung in-order ko sa Shopee. Kaya lang nung nakita ko to, ayan, kinuha ko na rin para magkaroon tayo ng discount sa shipping fee. Ayan, bali to, bili ko rito is nasa 129 yata. Tapos ito naman is nasa 150. Ayan, medyo malikabok na nga siya dahil nakapwesto to doon sa bintana, sa itaas, para pag may magbabayad or may magpapabarya, ayan, isasaksak lang nila tapos pwede naman ma-check. Ayan, bali ano na to siguro mga 2 linggo na to mahigit. Ngayon ko lang naisipang i-share sa inyo dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng time. Ayan guys, bali laking tulong na rin naman talaga nito dahil 'di ba? Kadalasan mga anak ko yung bantay, tapos para mas sigurado tayo, 'di ba? Mahirap na sa panahon natin ngayon, 'di ba? Lagi ano tayo ng mga peking pera. Tapos ayan, may mga na-experience na rin ako dito na halimbawa yung mga dumadaan na kailan lang kahapon yata yun o nung isang araw, si ate yung nagtitinda ng remote. Parang nakikilala ko na lang siya sa mukha dahil balik-balik naman dito. Gutom na raw siya. Halos lahat ng tindahan is ayaw tanggapin yung 1,000 niya dahil siguro daw natatakot na baka peke. Ayan, kaya buti na lang dito bumili sa atin. Ayan, chinik natin. Kaya buti na lang is okay naman. Kaya laking pasalamat talaga niya dahil gutom na raw talaga siya. Pero nasabi niya sa akin yun nung nakabili na siya. Pero nung umpisa pa lang, hindi naman niya sinabi sa akin. Pasasabi lang niya is, kung may barya daw ako, akala ko magpapabarya lang siya. Kaya sabi ko, sige baryahan ko yan. Nung na-check ko na, nung binigay ko na sa kanya yung barya, ayan, saka siya bumili. Tapos sa kanya na ikwento na yun, gutom na raw siya. Halos ilang tindahan na yung napuntahan niya. Ayaw tanggipin yung 1K niya. Siguro daw baka natatakot na peke, di ba? Kaya hindi naman natin maiwasan yun. Hindi rin natin masisisi yung ibang tindahan. Kaya lang, siguro hindi rin naman siguro niya sinasabi sa mga tindahan na nagugutom na siya. Siguro kung nasabi naman niya is kahit pa paano is bibigyan siya, di ba? I-double check yun. Siguro hindi na nila tinangkang hawakan, nagtumanggi na agad sila, di ba? Kaya yun. Kaya laking tulong din talaga nito para sa iba kasi yung iba magpapabarya lang, tapos yung iba naman katulad ng ate ko dahil alam niya meron ako nito, meron siyang 100, sabi niya parang peke kasi ang lambot niya na, sobrang lambot na, tapos parang papel na nga lang, pina-check niya rito 100 pesos lang naman, pero sabi ko is okay naman dahil na-check natin, okay naman siya, di ba? Kasi hindi maiwasan guys, kahit nga 20 pesos may peke palang lumalabas dahil si Happy Cats 8, ayan, nag-send siya sa akin ng nabayaran siya ng peke na 20 pesos. So, diba, kahit pala 20, merong peke. Meron naman siguro talaga, kaya lang hindi ako nakaka-encounter pa ng ganon. Tapos yung ating calculator naman, ayan, diba, pangatlo ko na to guys, kasi yung una, laging bumabagsak hanggang sa nasira. Yung pangalawa naman, hindi naman sana sira, napasukan ng mantika. O, diba? Buti pa nga siguro kung tubig, pero mantika. Kaya ayan, ito na yung pangatlo ko. Hindi ko na tinanggal yung plastic, di ba? Kasi hindi maiwasan talaga minsan nandito to sa lamesa yung mga anak ko pag kumakain, umiinom ng tubig o kung anong ginagawa, napapatakan talaga, hindi na yung kaya ayan, hindi ko na tinanggal sa plastic kahit medyo malabo na siya. Kami na lang yung nag-a-adjust. Pamanggiat ng plastic. Kahit malabo na yung plastic. Ayan guys, tapos kanina kahapon pala, pumunta yung mga anak ko sa bayan. Pumunta sila sa school ng MMC. Tapos, yun, tumingin lang sila ng school. Kasi yung anak ko is mag-grade 11 na. Tapos, pagpunta nila kahapon, nagpadala ko ng worth 1K. Sabi ko, maghanap sila ng tindahan na may mga tindang Enjoy products. Kasi sabi ko, baka mas mura-mura. Ayun, nakakuha naman sila ng tindahan sa bayan. Yung Dan and Liz na tindahan.
Kaya lang, ano rin, parang Shopee price pa rin, kumpara dun sa FB page talaga na pinag-orderan ko, 'di ba? Yung sa FB page na in-orderan ko, yung palamig 102 lang. Yung milkshake naman is 144 yata yun. Sa kanila 155. Tapos yung palamig 105, 'di ba? Okay pa rin naman dahil walang shipping fee. Total na sa bayan na rin naman sila, kaya ayan, 'di ba? Worth 1K yung pinadala ko, nakapamili sila ng 880 pesos, kaya may sukli pa silang 120. Ayan siya, di ba? 5 flavor ng milkshake, panggawa nating ice candy, at saka isang pampalamig lang, kasi mabigat din namang bitbitin yun. Buti nilang kasama nila yung pinsan nila, kaya kahit pa paano may taga-bitbit. Di ba? Yun lang naman, yun lang ang aking share. Ito lang ang gusto kong i-share sa inyo. Ayan. Mura lang naman siya, pero laking tulong pa rin naman, 'di ba? Lalo na kung hindi tayo nagbabantay ng tindahan. Kahit nga tayo mismo yung nagbabantay, hindi maiwasan baka magkamali tayo, 'di ba? Kasi may time na noong wala pa akong ganito, pag may bumibili ng 1,000 yung pera, minsan chinecheck ko muna siya bago ko suklian o bago ko bigyan ng item. Pero may time talaga minsan nabigyan ko na lahat-lahat, saka ko maisipan na i-check, 'di ba? Yung gaspang, tapos yung kung kumukulay sa papel, di ba? Kaya buti na lang ngayon, dahil marami naman kami lagi dito sa tindahan, bago ko suklian or bago ko bigay yung item, habang ako'y kumikilos, yung anak ko naman is chine-check niya. Bali nakalagay ito sa may bintana para tsaka hindi ito lagi nakasaksak, isasaksak lang nila kapag may i-check na pera. Di ba? Yun lang naman, guys. Yung aking kunting share. Kaya ayan, mag-ano na kayo dito, mag-invest na kayo ng ganito sa inyong tindahan para, ayan, iwas scam. Diba? Yun lang, guys. Thank you for watching.